Good morning mga palangga. Ngayon gagawa tayo ng oatmeal with Hershey's Cocoa. At ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga ingredients sa ating lulutuin ngayong umaga. Ang ingredients sa ating lulutuin ngayong umaga ay oatmeal or Quaker Oats, Hershey's Cocoa, sugar, brown sugar, at saka 3 cups of water. Yun, ang una nating gagawin ay maglalagay tayo ng tubig sa ating frying pan at i-turn on natin ang ating stove or apoy at maghintay tayo ng itong tubig natin ay kukulo. Saka ilagay natin ang ating oatmeal. At ngayon, kumukulo na ang ating tubig, oras na natin ilagay ang ating 1 cup of oatmeal. At maghanap tayo ng ladle or luwak at ating i-mix ang ating oatmeal. At ngayon naman, maghintay tayo na siya ay kukulo. Yan, kumukulo na siya. I-stir natin or halo-haloin natin. At hanggang siya ay maluto. Ayan, pabayaan natin siya hanggang siya ay maluto. Maglagay na tayo ng 2 kutsara ng cocoa, Hershey Cocoa. At i-stir natin or ating halo-haloin hanggang siya ay mahalo ng mabuti. Okay? Dahil ayaw naman natin na siya ay magtibugol-tibugol or anong tawag natin sa medyo mag-bulging-bulging or tibugol-tibugol. At pag mahalo na siya, ilagay natin ang ating sugar. Halo-haloin pa rin natin ng mabuti. At ngayon, ilagay na natin ang ating sugar. That's 3 tablespoonful of sugar. At halo-haloin na rin natin ng mabuti. Parang mahalo ng mabuti ang tamis ng ating sugar. Minsan, ngayon lang ako naglagay ng sugar sa oatmeal. Dahil nilagyan natin ng cocoa, Hershey Cocoa, or chocolate ang ating oatmeal. Halo-haloin natin ng mabuti. Alam ko na ang mga anak ninyo mahilig sa chocolate. So, subukan ninyo ng gagawa ng ganito. Masarap talaga ito. Lalo na sa mga taglamig. Hindi lang tayo, akala ko noon na pwede lang tayo gagawa ng ganito. Chocolate or cacao, cocoa sa ating kanin. Nagagawa ng, ang tawag ba yun? Champurado. Pero, pwede rin sa oatmeal. So, kayo mga mommies, gagawa na kayo ng ganito. Maganda ito sa taglamig para sa ating mga anak or para din sa ating ng adult.
So, magtitikim na tayo kung insakto ba ang tamis. Pero pag hindi pa insakto ang tamis, ay anuhin natin, lalagyan natin ulit ng sugar. Okay? Ito ang ating luwag at ito ang ating kutsara. Hindi natin i-test galing sa ating kutsara luwag dahil baka naman may magsabi na naman na hindi iba ang kutsara ang ginagamit ko. Yan. Oras na sa ating pagtikim. Uy, tamang-tama lang ang tamis. So, palutuin muna natin siya dahil medyo matigas-tigas pa ang ating oatmeal. Ito ay old-fashioned oatmeal. Ito, hindi ito siya instant. So, yung medyo kailangan natin palutuin ng mabuti dahil medyo flaky siya, malaki ang kanyang texture. Hindi katulad sa instant na maliit. Easy lunukin. Hindi mahirap lunukin dahil maliit siya at matutunaw siya ng matutunaw. Ayan, medyo ready na siya. Tayo ngayon ay magkuha na naman ng ating nalagyan sa ating oatmeal at tayo ay kakain na. Dahil ngayon ay Domingo, tayo ay magsisimba pagkatapos natin kumain ito. At ito na ang ating sisidlan. I-turn off na natin ang ating apoy at i-transfer natin sa ating bowl. At ito na siya. I-transfer na siya natin dito. Ayan. Ay, so mukhang pinakamasarap ito. Ayan. Tapos na siya. At ready na tayo kakain. Ito na siya, ang ating kukwa with oatmeal with kukwa. Salamat sa inyong panonood at kita-kita tayo sa ating susunod na pagluluto. At kung bago pa lamang kayo sa ating channel, please don't forget to subscribe, hit like, and click the notification bell para ma-notify kayo sa ating mga bagong upload. Bye!